piso. Sa 5 piso, 5 piso lang, 5 piso na, 5 piso yung 5, yung 5 piso na, 5 piso, yung 5 piso na, 5 piso 5, yung 5 piso. Layong-layo na ng linakad namin, nandito na kami sa China. So, sa halagang 5 pesos, nakapunta ka dito, akalain mo. So, watch this full video and don't skip ads because bago pa lang tayo na monetize. So, don't skip ads and don't forget to like, share, and subscribe. Warren Beatbacks TV. Yo, what's up guys? For this video, pupunta tayo ng Mualboal na 5 piso lang yung dala. So, paano ba kakasyahin to? Papuntang Mualboal, 5 piso. So, let's go. So, tara guys, pasok tayo. Papakita ko sa inyo kung itong 5 piso, kakasyahin natin papuntang Mualboal hanggang bukas. 5 piso lang yung budget. So, tingnan. So what's up guys, kahit 5 piso lang yung budget, may money tayo kasi libre ni Beatmaster Production. So ayan, nakasave na naman tayo sa 5 piso natin, hindi na gasto. So hanggang bukas pa to, yung 5 piso na to. Let's go. So ayan guys, kakain muna tayo ng money para kasi libre to, so masarap to. Kaya yung 5 piso natin, safety lang yun. Mamaya ipakita ko sa inyo pag may magtikit na. Hey yo, what's up guys? So ayun yung sinasabi ko sa inyo na yung 5 piso natin hanggang sa pag-uwi pa yun. So ayan, may ticket na po from Karkar to Mualboal. 120 po yung pamasahe. So, ayan nga, 5 piso lang yung dala natin kasi walang pera. So, ngayon, ayan po, libre na naman. Yan po yung gagawin nyo. So, papakita ko pa sa inyo kung ano pa ang dapat gawin na kakain ka, may matuluyan, kahit 5 piso lang yung dala. So, let's go. So what's up guys, nandito na tayo sa Mualboal. And then yan po yung Mualboal. At yung 5 natin, ito pa, nandito pa po. So ayan, kukuha daw tayo ng Torres. Hi guys. So andito na po kami sa room. 1,400 daw yung. So yan. Sensei, name diri sa kwanti kay Malakaw, no? Sige na kadum-dum ulit. Indinos guest house. Ha? Indinos guest house. Indinos. Yan, may 2 bed. Alin? Hindi kayo. Ato ni Yan. Yung 5 peso natin, safety. Kasi ayan, may pera. So safety na naman. So nakasave na naman tayo. So yan guys, maraming pera versus 5 piso kung sinong unang maubos. Hi, sa vlog ni Warren. Dito na po kami. Dutay. Yan guys, marami pong chicks. So yun guys, sobrang ganda po dito. Wow. Budget
Wow guys, so yan, sobrang ganda po dito. Wow. So guys, tingnan niyo naman yung sinelas ko kahit ganito na siya. Makapunta ko na siya dito sa Yan. magandang lugar. Dili na. Okay, so ikot-ikot muna tayo guys. Wow. So guys, without Guys, marami pong chicks dito. tayo yung buwangi. Oh, ino mo ka. Oh, ni video. Uli pa ni bro. Na, dito no. Lindo sila nagdatag standby no. Nano ba? By the way, Ati din din. So yan guys, sobra po talagang ganda dito. may penalty 1,000 pesos and maganda rito kasi walang curfew so you can enjoy the beach, you can enjoy the place and mga bars so, Ako ay. So yan guys, akalain nyo sa 5 piso natin nakaabot tayo sa ganitong ganda na lugar sa Mualbual. Kaganda ba? Kaganda. Nyakong po ng baton, ba't ang George Ray? Kumpilas. May pa-impisa ta. Hindi lang. Ay lang, tapal ta ng 5. Ayun lang, ayaw ko dito. Oh, nya na din. Nagbuang. Awas hindi mao na makuyog si Warin. Ito na ako na oh. Oo. Awayan hindi ko. So, yan guys. Sa lagang 5 piso nyo, makakita kayo ng mga ganyan, no? Ina mo ginagawa mo. Kasi umiral yung kadimonyohan ng aking mata. Kaya ayun, tumanaw. Uli man ang tutulog. So, yan guys. Akalain nyo, may sabihin ako sa inyo, kung 5 piso lang yung dala nyo, di kayo makabili ng ice. Kasi tag-10 ang ice dito. And guys, safety pa rin yung 5 piso natin. Kaya, yan. Kipi. Hipos. Kasama ko yung asawa ng mama ko. Pero, pupunta tayo So guys, sa mga tao na feel nila na hindi na daw sila magkajowa or kanang maglisod ka o pangitag babay. So, anhin na lang sa Mualbual. I'm sure madali lang makahanap dito na babae kasi sobrang dami at maputi pa dito. Yan po guys. Yo guys, chill muna. Wow, what a hawaw. Ay, Pwede ka kita gagawa sa pa. Dapat to sa Gerald diri, lingaw diri. Ganahan kita to Gerald diri. gapon to kuno. No will. Hap, ano? Klaro mo. Kana man ko kapon gud. Pagpangutana na ko war, mo anam ta ko ni Duan nga lab. Adto ta wala ko masaba-saba. Mo anam man go. Diyan na mo ni anam mo gud nga. Mari ta ba? Wa ko masaba ang isubihan ako si Gerald. Wala ko siya sabihin mali ko ni anam ko Gerald. Naamoy room wa. Pag ingon niya wala, wa ka lang ko. Ano meaning nga uli ito sila. Boy, wala ko ningon ninyo. Mao to ni anak ko kanina. Lab, adto ka tag Mualbual, ana Duan magauna. Ay ayaw oy. Layo man. Oh, anak ko dito ta. Ako dito tagas to, pero kanang Linggo. si Sharon, so. Hi! Thank you. Alright guys, nakatay ko andre solid fans sa atong Beatmasters Production. Kaya nakabantay ko kanina, sigsag tanaw mo, basig murag na familiarize niya ba? Ay boss.
Asa inyo abot? Carbon. Nagbakasyon na kadre. Okay kayo. So naam ni tayo mga amigo diri daghan eh. So ana ra siya guys. Yan guys, sobra magginaw po dito ang paulan. Buhay. So ayan, maliligo na po tayo. Yay. Ligo na ta. Laning do today no. Yan po guys, sobrang ganda po ng tubig sa mga dito sa Malboy. At yung limang lah. Para tagi ang tubig sa ano? Iyo mo limulawan sa ray tugtog. What's up with that? What's up with that? So yan guys, yan po kaganda yung Mualboal. So yan guys, yan po kaganda yung Mualboal. So sa halagang 5 pesos, nakapunta ka dito, akalain mo. So watch this full video and don't skip ads because bago pa lang tayo na monetize. So don't skip ads and don't forget to like, share, and All I can say subscribe. is congratulations to Warren Beatbox TV for hitting monetization and hitting. Ilan na subscriber ba? 5,000 subscribers and 4K 1 hour. So, huwag kalimutan suportahan kasi alam ko nasisiyahan kayo. Awa mga brigyanan din. Yung bita ko rin, Okay? marag guys kayo. Palit ang balay ko rin. No, di mapalit ang balay mo duwal ko. Hindi kang palit, hilak ko rin. Hilak ka rada. Mapalit mo. Bubili pa lang mga pa. Mahal ko na dito man. Dito ba sa paggawas na to, pagsoda to kaniya ba namin pagkaano na dito. Nindot kayo direte. Lagi, ali direte, ulit ni mo, ali ta direte. Nindot kay tanan, kanya. Na may mga barato kanang pinubli lang ta. Lingaw kayo kaya no si Warren. Kailangan kayo mga kita mga pakinggan. Lagi. Okay guys, balik tayo ng video. Okay guys, sa halagang 5 piso mo, hindi ka makapipili nito. Kasi tag 15. Hello guys, balik tayo ng video. Bibili tayo ng barbecue. Wanya na. Ito ba yung ulo ko na. Pero Berto, lang natin. Ila ba na? Dara. Amo lang balik ko na araw nila hindi na. Okay lang. Saan ka na? Amo lang balik ko mga lama. Yan, lama kaya. Yeah, thank you. Ay, balik ko kayo na to. So ayan guys, pauwi na po kami Okay, guys, kasi so, para mabilis. yes, we are here and ay guys, hawa. Tao nila uy. Taod na taod. Alam nyo guys, wala kaming pera. Tangin na, tingnan nyo, chinelas ko. Kanina pa to ah. So, ganito yung mga travelers na wala talagang pera. Eh, kung manonood kayo sa mga videos namin, huwag nyo skip yung ads para may pambili kami ng chinelas. Tangin na nyo.
Bash lang, bash. Bash, bash, bash. 3 times a day. Bash, bash, bash. Mong ni. Mo ni. Di na ma-oh. Mau Mao na. Ayun guys, nandito na kami. So yan guys, dito na po kami. Ang susi nawala. Kita eh. Free wifi, day bye. Keep silence sa mga. Free wifi? Oh, wait for it. Oh my God, free. Tama mo tayo na ba? Kisa kayo magpunta Tawa no? Ang magsisulpi na ko nyo. Buutan kita itong nagkuha ng dito. Hi guys. Talo ko mga good, no? Imagine, 1 week ko ngayon niya. So, andito na po kami guys. We're here. Check-in time 12 Okay, guys. noon. Check-out time 2 p.m. Diba, alam nyo guys, anong mas maganda dito? If ever gutom na gutom kayo, you can order here beef pepperoni, 190 pesos. Pineapple ham, 170 pesos. Yes, this is pizza. Pero since wala tayong pera, barbecue na lang. Dumabali mo lang. Okay guys, so ngayon sa ta. Guys, kanina doon sa barbecue, may mga babae. Marami. Mabuti. Duwagin. Gusto na. Cindy. Mag-video call ba ito? Ngayon. So ayan guys. Andito kami ngayon sa Ice Cream Man na Daily Sweet. Tsaka ayan, kain ng ice cream. So, libre pa rin. Ito pa rin yung 5. So, hanggang bukas pa siguro itong 5 piso. So, dito. So, Sarap. Wow. Fantastic, baby. Okay guys. Video ko na Eh, ikaw ka? guys, ito po pure mango po siya. Pure fruit mango. Sobrang sarap, parang may guyabano. Oh, lamig yun. So guys, one good thing about this, if group kayo, you can order one ice cream and pwede kayo magsalo-salo. So, that's one big advantage po kung sama-sama kayong kumain. Okay. Anong giluto? For sure. Sino ba nagmamanage? yo, what's up guys? Good morning. Yan, gising na pala silang Beatmaster Production. So, ngayon po di ko alam kung saan po kami punta o pauwi na ba. Basta, yung 5 piso natin, safety pa rin. At sama na lang tayo sa kanila, baka kakain sila ha. Okay lang naman, may 5 piso naman tayo para kumakain. So, ayan, muna tayo. Ay.
Yo, don't forget to subscribe. Bye. Wajah tayo picture na, nakita tolo na. Nakasuot Beatmaster Production. Tuloy. Thumbnail. So, abang-abang kayo later, guys. Yo, what's up, guys? Good morning. Pauwi na po kami. Ay, naghahanap pa kami ng masasakyan para kumain. So, yan. Luyang-luya po sila. So, let's go. Yo, what's up, guys? Yan, paalis na po kami. Magwi-withdraw pa daw sila. So, safety yung 5 piso natin ngayon para kumain ng umaga. At babalik daw kami sandalin ng beach para pasyal-pasyal na lang. Tapos, pag na-boring, uwi na. So, let's go. Yo, what's up, guys? Layong-layo na ng linakad namin. Nandito na kami sa China. Kahit 5 piso lang yung dala. At yan, nag-withdraw na po sila. So, safety pa rin yung 5 piso natin, di ba? So, yan. Pag pasyal kayo, okay lang 5 piso yung dala nyo. So, sige guys, bawal daw kasi mag-video ng nasa ATM sila. So, bye-bye, let's go. Hi guys, so andito na naman kami sa White Sand. Sand. Mau jud to bay. Napagoroy daghan ay kining to, di ba na am tinana na. Kamu magsuroy diri. So yan guys, medyo pagod na kasi pauwi na. At yan. So sa mga gustong pumunta dito sa Mual Boal, sobrang ganda po dito at marami kang makakain na wala sa atin. Atin? Look. Ang totoo. Permi mo na ba? Tansil pa ang imong kamot kapon sa Kita rin kami. Puro. Singan na. nanas. Labyog na kayo. Guys, ano Yan, pasakay na po kami. Anong ano ra? Pwede din basta mo. Basta ra. Pwede din lang po. 80. Dito sa 80? Basta ra ano ma ato yung din po. Ra nang kimpop. Parang murag. Balisan ang kumot bay. Yan guys, sobrang maingay. So what's up guys? Nasa loob na tayo ng series. At pauwi na po tayo. At may libre na namang tubig. Kasi safety pa rin yung 5 pesos natin. So maghihintay tayo kung may mag-ticket na. At patulog-tulog lang tayo para di tayo masingila ng pamasahe.
kasi yung tinanong kung saan daw kami, so sila lang din yung mamasahe. Kung tinanong, nako, patay, 5 piso lang yung dala. Yan. So ayun guys, nandito na po kami sa car, pauwi na po. Medyo pagod sa biyahe. Sarap ng tulog. Saan na? Loko na pa uli. Ay. So yo, what's up guys? Nakauwi na po ako. Kami. At sobrang pagod na talaga. Sarap matulog. Yo guys, thank you for watching po. Don't forget to like, share, and subscribe. So, pagod na ko kaya tulog na. Warren Beatbacks TV.